tanghali. Death toll sa novel coronavirus acute respiratory syndrome nasa halos 500 na. Ngunit World Health Organization iginiit na pababa na ang mortality rate ng naturang sakit. Mga nagpa-repatriate na Pinoy mula China darating na sa Sabado. Alamin, ano-ano ang mga inilabas na guidelines ng DOLE sa mga opisina laban sa 2019 nCoV ARD. Local government units, inatasan naman ng DILG na bumuo ng emergency response teams kontra 2019 nCoV. World Health Organization bubuo ng rekomendasyon upang muling maibalik ang mga biyahe patungong China. Mahigit 100 motorista nahuli sa one-time big-time operations ng HPG, LTO at DPWH sa Metro Manila kagabi. Doktor sa Sulu, dinukot ng mga armadong lalaki kagabi. Magandang tanghali, pababa na ang death rate ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease ayon sa World Health Organization. Mas mababa rin umano ang mortality rate ng 2019 nCoV ARD kumpara sa severe acute respiratory syndrome coronavirus o SARS-CoV at Middle East respiratory syndrome coronavirus o MERS-CoV. Narito ang ulat ni Aiko Miguel. Araw-araw ay nadadagdagan ang mga nasasawi dahil sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Ngunit pababa na ang mortality rate o ang bilang ng mga nasasawi dahil sa 2019 nCoV ARD. Ayon sa World Health Organization, nasa 2% lamang ito kumpara sa 10% ng SARS at 37% ng MERS-CoV. The death rate now is at 2%. So the death rate is now going down because we are testing more people who are less severely affected, who have mild symptoms. And in this scenario, we are seeing that the percentage of deaths is about 2%. Sa pinakahuling tala, nasa 490 na ang death toll sa 2019 nCoV ARD ngayong araw, habang mayroon ding 3,156 na bagong kaso nito. Sa kabuuan, umabot na sa 23,500 ang national total nito. Dito naman sa Pilipinas, 2 na ang kumpirmadong kaso at 1 ang nasawi. Sa tala ng Department of Health, umabot na sa 105 ang patients under investigation o PUI. 9 sa mga PUI ang nasa pagamutan, 12 ang nakalabas na ng ospital. Kabilang sa mga rehiyong may PUI ang Ilocos Region, CAR, Central Luzon, NCR, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao at Davao. Naniniwala rin ng WHO na sa pagtutulungan ng mga bansa at mga ahensya ng pamahalaan, mapipigilan ang local transmission ng nCoV. We still believe that this outbreak can be controlled like the previous 2 coronavirus outbreaks of SARS and MERS-CoV. Sa pag-aaral ng WHO, 70% ng mga kinapitan ng nCoV ay edad 40 taong gulang pataas. Karamihan ay mga lalaki na dati nang may sakit. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Manila. Nasermonan ng mga senador si Health Secretary Francisco Duque III dahil sa mabagal na contact tracing sa mga pasaherong nakasalamuhan ng 2 Chinese na nagpositibo sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease o nCoV ARD. Narito ang ulat ni Harleen Delgado.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography kahapon, kinuwestiyon ng ilang senador ang naging pagtugon ng Department of Health sa issue ng 2019 Novel Coronavirus Acute Respiratory Disease o nCoV ARD. Ito'y matapos mapag-alamang hindi pa natatapos ang contact tracing sa mga nakasalamuhang pasahero ng dalawang Chinese national na unang nagpositibo sa nCoV ARD nang dumating sa bansa. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, 17% pa lamang ng 331 pasahero ang kanilang natitrace. I think lahat tayo, overwhelming yung consensus ng buong Senado na unacceptable po yung at this point in time, we are only talking about the passengers on the plane, 17%. Depensa ni Duque, hindi umano ibinigay ng airline companies ang contact details ng mga pasahero. Ito, baka pwede natin hong pagkaisahan ito. The airlines are not sharing contact details of the passengers. They're invoking confidentiality. Pero tila hindi tanggap ng mga senador ang paliwanag ng kalihim. Could have coordinated CAAP or CAP na may ganito kayong difficulties na hinaharap ngayon. Because di ba katulad na sinabi nyo, napakahalaga netong contact tracing. But apparently, kulang na kulang tayo. Bigay mo sa PNP. 3 days lang yan. Maximum 2 days. Accounted lahat yung tao na yan. Depensa naman ng Manila International Airport Authority, walang rason para itago ng mga airline company ang pangalan at impormasyon ng mga pasahero. Pinabulaanan din ng isa sa mga airline company ang paratang ng DOH at sinabing nagsumite na ito ng listahan ng mga pasahero sa Bureau of Quarantine. In tandem with Cebu Pacific, we already communicated to the Bureau of Epidemiology our concerns regarding the proactiveness of the contact tracing that is being done. Tingin naman ni Transport Secretary Arthur Tugade, nagkaroon ng kakulangan sa komunikasyon kaya mabagal ang usad ng contact tracing. Dapat anya ay kinatok ng DOH ang Civil Aviation Authority of the Philippines at Civil Aeronautics Board para makipag-ugnayan sa mga airline company. CAAP and CAB should take it upon themselves to commence and trigger the contact tracing because they have the power and the ascendancy over the airlines. Kung ang magpapalo po, walang poder at walang authority, Panginoon ko, hindi susunod yan at magdedelayan. Para naman sa ilang senador, nagpapakita rin umano ito ng palpak na pamumuno sa DOH. What was it? Failure of communication. I think it is also a failure of leadership on the part of the health department. And it's wrong to point to BI and CAAP. It should be the initiative of the DOH. And what we have here, as Senator Pangilinan mentioned earlier, is a failure of leadership. Aminado naman si Secretary Duque na nagkaroon sila ng pagkukulang sa dami ng kanilang trabahong hinaharap. Araw-araw ni-interview kami, araw-araw nag-meeting, may task force, may repatriation. Yung po mga ganitong operational details, hindi po nalalaman ng Secretary of Health yan. I can see here an issue of lack of transparency on the part of some of my people here. And I'd like to investigate this. Pupulungin anya ni Duque ang Epidemiology Bureau ng DOH upang malaman at panagutin ang responsable sa mabagal na contact tracing. Balak din ng kalihim na humingi ng tulong sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government upang magsagawa ng agresibong contact tracing. Nagpahayag naman ng National Bureau of Investigation na handa itong tumulong sa contact tracing kung kinakailangan. Dagdag naman ni Senate Committee on Health Chair Senator Christopher Bongo, magpapatawag siyang muli ng pagdinig kung kinakailangan. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Darating sa Pilipinas sa Sabado ang mga Pilipinong nirepatriate galing sa pinaka-apektadong lugar ng 2019 novel coronavirus sa China. Ang mga ito ay agad isa sa ilalim sa mandatory quarantine. Mula sa Malacanang, nasa linya ng telepono si Rosalie Cos para sa detalye ng balita. Yes, Rosalie?
Yes, well, umaga Sherwin, higit sa 40 mga Pilipino na galing sa Hubei province sa China ang inaasahang bumalik ng bansa sa araw ng Sabado. Nang sa Hubei ang Wuhan City na ground zero o pinagmulan at may libo-libong kaso ng deadly 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Sa cabinet meeting kagabi sa Malacanang, iniulat ni Health Secretary Francisco Duque kay Pangulong Rodrigo Duterte na inihahanda na ang Fort Magsaysay sa Nueva Ecija bilang quarantine area sa mga repatriated Filipinos. Sa Sabado, inaasahan ang dating nila sa Clark Airport at i-transport sa Fort Magsaysay. Inutusan ni Pangulong Duterte si Secretary Duque na puntahan ang site upang matiyak na magagawa ng tama ang mga protocol measures kaugnay ng mga repatriated Pinoy. Samantala, inaasahan naman ang pagtugon ng mga barangay captains sa ginagawang hakbang ng national government upang maiwasan ang pagkalat ng 2019 novel coronavirus. Kung hindi anya sila makakasunod, haharap sila sa mga reklamong hindi pagganap sa kanilang obligasyon sa publiko. Kaalinsabay nito, inatasan din ng Presidente ang Presidential Communications Operations Office na maglaan ng oras upang ipaalam sa publiko ang mga health advisories at guidelines ng mga health experts bilang pag-iingat sa 2019 nCoV. Balik sa iyo, Sherwin. Maraming salamat, Rosalie Cos, na nag-uulat ng live mula sa Malacanang. Naglabas kamakailan ng guidelines ang Department of Labor and Employment para sa mga opisina kaugnay ng banta ng 2019 coronavirus. Kabilang dito ang ilang hakbang kung paano maiiwasan ang sakit. Mula sa Caloocan City, nasa linya ng telepono si Asher Cadapan Jr. para sa detalye ng balita. Magandang umaga sa iyo, Asher. Magandang umaga naman, Ella. Nanindigan si Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Silvestre Bello III sa inilabas ng kagawaran na guidelines upang maiwasan at mapigilan ang pagkalat ng 2019 novel coronavirus o nCoV sa mga workplace o lugar na pinagtatrabahuan. Base sa labor advisory ng DOLE, ang mga empleyado at employer ng mga pribadong sektor o kumpanya ay inuutusan na magpatupad ng precautionary measure o mga hakbang kaugnay sa pagpapanatili ng maayos na workplace. Dapat aniyang magbigay ang mga kumpanya sa mga empleyado ng impormasyon at kamalayan kaugnay sa 2019 nCoV, ilan sa mga posibilidad ng pagkalat ng virus sa kapwa empleyado. Ilang hakbang sa pagpapanatili ng malinis na workplace o lugar ng trabaho ang tinukoy ng DOLE. Kabilang dito ang pagtatakip ng ilong o bibig kapag umuubo o bumabahil, palagi ang paghuhugas ng kamay o paggamit ng alcohol-based hand sanitizers, pagdura sa tamang lugar at pag-iwas sa pagdikit sa mga taong may sakit. Nirerekomenda rin ng DOLE ang pagkakaroon ng maayos na pahinga at pagtulog ng hindi bababa sa 8 oras na tulog, pag-inom ng maraming tubig at pagkain ng masustansyang pagkain. Pinauubaya rin ng kalihim sa mga kumpanya ang desisyon sa paggamit ng face mask ng mga kaukulang empleyado. We leave that to yung mga safety officers ng bawat company. Alam naman nila kung anong require ng bawat trabaho ng tao dyan. Yan ang latest dito sa Caloocan City. Balik sa iyo, Dan. Maraming salamat, Asher Cadapan Jr. live mula sa Caloocan City. Nakatakdang magpulong ngayong linggo ang World Health Organization at ilang miyembro ng travel and tourism industry ng iba't ibang bansa. Ito ay para bumuo ng mga rekomendasyon o guidelines upang maibalik na ang mga biyahe patungong China. Kasama sa tatalakayin ang mga dapat na gawin upang maprotektahan ang mga airline crew at pilot laban sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Matatandaang sinuspindi ng ilang mga airline company ang biyahe patungong China dahil sa outbreak ng 2019 nCoV na nagsimula sa siyudad ng Wuhan sa naturang bansa. I know because I was very involved also in Ebola that crew from those companies are really scared of being infected because when they are in a flight they have very close contact with the passengers and so they feel really at risk. So that's why we need to define with those companies a specific recommendation so that their staff feel secure. Feel protected as well, so that they can resume flying to China.
Inatasan ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation na magsagawa ng investigasyon at kasuhan ang sinumang nasa likod ng pagpapakalat ng fake news kaugnay ng 2019 novel coronavirus. Naritong ulat ni Victor Cusare. Sa pagdinig ng Senado kahapon, kaugnay sa ginagawang hakbang ng pamahalaan sa pagpasok ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease, ipinalabas ni Senate President Vicente Soto III ang isang video kaugnay sa pinagmulan umano ng nCoV. Sa video, binanggit na ang pagkalat ng nakamamatay na sakit ay dahil sa biowarfare laban sa China at ang nasa likod umano nito ay ang Estados Unidos at Britanya. Ang layon, pigilan umano ang paglago ng kapangyarihan at impluwensya ng China. At ang ginagamit na kasangkapan, ang 2019 nCoV ARD. I wouldn't be surprised if both the U.S. military and the CIA were directly involved in the development of the deadly coronavirus strain. Pero agad namang pinabulaanan ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin ang laman ng video. This is an example of the craziest video I have ever seen. China inflicting it on itself. 99% of all infections are Chinese. So why would they do that? Una nang nanawagan sa publiko ang pamahalaan na huwag basta maniwala sa mga ipinapakalat na impormasyon kaugnay sa nCoV. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa inyo po mga nababasa sa mga social media nang wala pong malinaw na batayan. Maging mapanuri po tayo. Magtanong po tayo. Validated ba ito? Verified ba ito? Sinasang-ayunan ba ito? Galing ba ito sa DOH? Ano po? Hindi po lahat ng mga mababasa natin ay atin pong we absorb. Kaugnay nito, inatasan ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation o NBI na imbestigahan at magsampa ng reklamo laban sa mga nagpapakalat ng mga maling impormasyon kaugnay sa novel coronavirus. Inatasan rin ng DOJ ang NBI na makipag-ugnayan sa Department of Health kaugnay sa pagsasagawa ng contact tracing sa mga nakasalamuhan ng mga taong nagpositibo sa 2019 nCoV, partikular na ang mga nakasabay nila sa biyahe sa eroplano. Binigyan ng Justice Department ang NBI ng 30 araw para magsumite ng report kaugnay sa isasagawang investigasyon. Victor Cosare, UNTV News and Rescue. Muling nagsagawa ng press conference ang World Health Organization sa Geneva, Switzerland kahapon ukol sa update sa bagong coronavirus. Pinangunahan na ito ni Dr. Sylvie Bryan, ang Director ng Global Infectious Hazard Preparedness ng WHO. Narito ang report ni Nina Armil. Unang ipinunto ni Dr. Sylvie Bryan ang infodemic sa press conference sa World Health Organization headquarters sa Geneva kahapon. Ang infodemic aniya ay epidemic ng mga haka-haka at hindi totoong balita na nakapagpapabagal sa epektibong pagtugon at pagpapatupad ng contact measures. Infodemic for us is a real phenomenon. And it's very important to tackle it promptly, especially at the start of an outbreak when there is a lot of unknowns, because nature hates vacuum, and so if there is a known, people try to fill the unknowns with different kinds of information. And so for us, it's a real challenge. Dagdag ng Global Infectious Hazard Preparedness Director, malaking hamon para sa kanila ang pagpigil sa mabilis na pagkalat ng mga maling impormasyon dahil sa social media. Layon din aniya ng WHO na palawigin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon sa pamamagitan ng iba't ibang sektor na kanilang kinakausap, gaya ng business, agriculture, tourism, food sector at iba pa. Dahil nais ng publiko ay makinig sa mapagkakatiwalaang source o pinanggagalingan ng impormasyon. The other activities we are doing is also trying to reach out to more people. Of course, there is a WHO website where people can access quite easily now because the novel coronavirus is on the front page. But what we have noticed in previous outbreak is that usually people have too much information. And so now we are partnering with other groups such as Google, and they have launched a new project called SOS Alert, and this will help people to have in one place all the information they can have they can find on coronavirus.
Paalaala ng WHO, maging ng Department of Health ng Pilipinas, huwag magpakalat ng fake news o ng anumang balitang hindi kumpirmado ng mga otoridad. Ninya Armilio, UNTV News and Rescue. Inaprubahan ng PhilHealth Board of Directors ang benefit package para sa mga miyembro nito na nahawa o pinaghihinalaang nahawa sa 2019 novel coronavirus. Narito ang report ni Bernard Daddy. Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na may nakalaang tulong para sa mga magpopositibo o kahit hinihinala pa lamang na may 2019 novel coronavirus. Ayon sa tagapagsalita ng PhilHealth na si Dr. Shirley Domingo, in general, noon pa man ay mayroon na silang benefit package para sa mga miyembro na mahahawa ng kahit anong strain ng coronavirus. The hospitals can claim with us 4,000 pesos. No? Yan yung existing. If it complicates into pneumonia, meron tayong moderate risk pneumonia na tinatawag na 15,000 pesos, or kung severe ang pneumonia, up to 32,000 pesos. Sa paglabas ng bagong uri ng coronavirus, ayon kay Dr. Domingo, inaprubahan na ng Board of Directors ang bagong package ng PhilHealth para sa mga magpopositibo o kahit patients under investigation o pinaghihinalaan pa lamang na may nCoV. Kung kailangan silang ma-isolate, ma-confine kasi kailangan na isolation for observation, yung tinatawag na persons under investigations, no, ng DOH ang nag-ano nito. The board approved already a new benefit for that, 1,000 a day. Sakali mang dumami ang kaso na magkakaroon ng nCoV, ay sapat niya ang pondo ng PhilHealth para tulungan ang mga Pilipinong mangangailangan. Sapat yan kasi meron naman tayong reserves, and those reserves talagang by law required kami magkaroon ng reserves, and for this very reason, kung magkaroon ng epidemic, di ba, then we have money to tap into. Ayon kay Dr. Domingo, tulad ng ibang benefit package, mababawas na sa hospital bill ng pasyente ang tulong para sa mga mayroon o pinaghihinalaan pa lamang na may nCoV. Hinihikayat rin ng PhilHealth ang publiko na tiyaking updated ang kanilang record. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue, Mandaluyong City. Inatasan ng Department of Interior and Local Government ang mga local chief executive na bumuo ng Barangay Health Emergency Response Team or BERT. Ito'y upang masiguro ang tamang pagtugon sa nakakahawang 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Narito ang ulat ni Joannan. Sa patuloy na paglaganap ng novel coronavirus acute respiratory disease or 2019 nCoV ARD, ipinag-utos ni DILG Secretary Eduardo Año ang pagkakaroon ng health emergency response team sa bawat barangay sa bansa. Ang BERT kung tawagin ay binubuo ng isang executive officer, isang barangay tanod at 2 health workers kung saan ang isa sa kanila ay nurse o midwife. Kailangan din na may suot ang mga miyembro nito ng protective gear gaya ng surgical gowns, goggles, mask at gloves. Sila na rin ang bibisita sa bahay ng mga pasaherong bagong dating mula sa nCoV-infected country at aalamin ang detalye ng kanilang biyahe. Obligado rin ang mga ito na i-record ang daily body temperature ng mga bagong dating na pasahero sa kanilang lokalidad sa umaga at hapon at posibleng confinement ng 14 na araw para obserbahan ang possible coronavirus symptoms. Kapag nakitaan ng sintomas ng isang residente, kinakailangang i-isolate agad ng mga BERT sa isang kwarto ang suspected coronavirus victim papalayo sa kanyang pamilya. Kinakailangan din na sumailalim sa 14-day home quarantine ang mga miyembro ng pamilya na nakasalamuhan ng suspected victim. Ang BERTs ang magsisilbing mata at tenga ng gobyerno upang matiyak na lahat ng residente sa kanilang nasasakupan ay accounted at ganap na naiimpormahan tungkol sa nCoV. Joanano, UNTV News and Rescue, Quezon City. Pansamantalang sinuspinde ng pamunuan ng Philippine National Police Academy ang pagbisita sa mga kadete sa PNPA. Ito ay bilang bahagi ng pag-iingat para maiwasang mahawa ng novel coronavirus sa mga kadete. Mula sa Camp Crame, nasa linya ng telepono si Lea Ilagan para sa detalye ng balita. Magandang tanghali sa iyo, Lea.
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Epektibo kahapon, February 4, nagpatupad ng lockdown ang Philippine National Police Academy o PNPA. Sinuspinde muna ng pamunuan ng PNPA ang pagbisita sa mga kadete sa Camp General Mariano Castañeda. Sa inilabas na pahayag ng PNP, iniutos ni PNPA Director, Police Brigadier General Chiquito Malayo ang pagbabawal sa pagbisita sa mga kadete habang mayroong kumakalat na nCoV. Pinagsusuot din ni Malayo ng face mask sa mga personnel na papasok sa loob ng kampo. Bukod dyan, dadaan din ang mga ito sa temperature check bago makapasok sa loob ng PNPA. Sinabi ni Malayo na ang lahat ng ito ay bahagi ng kanilang pag-iingat upang hindi mahawa ang mga kadete ng Novel Coronavirus Acute Respiratory Disease o nCoV ARD. Ella? Maraming salamat, Lea Ilagan live mula sa Camp Crame. Nagsasagawa ng pagdinig ngayon ang House Committee on Metro Manila Development hinggil sa kalagayan ng 2019 nCoV ARD sa bansa. Layo nito na mapaigting ang ginagawang hakbang ngayon ng Department of Health at mga kaugnay ng ahensya upang masolusyonan ang pagkalat ng novel coronavirus. Mula sa House of Representatives, nasa linya ng telepono si Vincent Arboleda live. Yes, Vincent. Yes, Sherwin, nice na mga mambabatas na nakakuha ng pinakamagong ulat hinggil sa ginagawang aksyon ng mga ahensya ng pamahalaan, lalo na sa Department of Health, para makontain at maiwasan pa ang pagkalat ng 2019 novel coronavirus sa bansa. Nais din ng kongresista na maging proactive ang gobyerno para ma-address o matutukan kung ano pa nga ba ang mga kinakailangan gawin, lalo na sa poder ng legislative branch ng gobyerno para mapaigting ang pangangalaga sa kapakanan at seguridad ng mga Pilipino hindi lamang dito sa bansa kundi maging sa abroad. Dumadalo sa kasalukuyang pagdinig sa House Committee on Metro Manila Development ang mga kinatawa ng mga ahensya ng Department of Health, Department of Foreign Affairs, Metro Manila Local Government Units, mga Chief of Hospital ng mga paggamutan sa Kamaynilaan at iba pang mga ahensyang may kinalaman sa 2019 nCoV ARD. Nagpahayag naman ang mga kongresista ng pagkadismaya sa hindi pagsipot ni Health Secretary Duque sa pagdinig. Ipinahayag naman ni DFA Undersecretary Brigido Dulay na nasa proseso na sila ngayon sa pag-aasikaso ng mga papeles ng mga Pinoy sa Hubei province sa China na nais umuwi ng bansa. Aniya, mayroong 42 Pinoy sa Hubei, China na nagpahayag ng kanilang kagustuhan na sumailalim sa repatriation program ng pamahalaan. Ipinahayag din ni Dulay na sakaling maiuwi na ang mga kababayan natin na mula sa Hubei ay isa sa ilalim din ang mga ito sa protocol ng Department of Health kung saan dadaan muna sa quarantine ang mga Pinoy overseas Filipino workers upang masiguro na walang novel coronavirus na makalusot at makahawa mula sa kanila. Samantala, patuloy naman na ginagawang pagdinig ngayon dito sa House of Representatives hinggil sa issue ng 2019 na novel coronavirus. At yan muna latest, balik sa iyo, Sherwin. Maraming salamat, Vincent Arboleda mula sa House of Representatives. Pinabulaanan ng Department of Education ang pagkakansela ng klase dahil sa 2019 novel coronavirus outbreak. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Briones, kahit suspendihin ang pasok, hindi pa rin naman mapipigilan ang mga mag-aaral na pumunta sa mga matataong lugar. Kaya hindi anya dapat maapektuhan ang pasok ng mga paaralan dahil sa 2019 nCoV. Suwestyon naman ni Senator Amy Marcos na dapat bigyan ng face mask ang lahat ng mga estudyante upang hindi mahawa o makahawa man ng anumang sakit. May epekto na rin sa mass transit system ang 2019 novel coronavirus case o scare. Narito ang ulat ni Mirasol Abugadil. Bumaba ang bilang ng mga pasaherong sumasakay ng LRT-1 mula nang pumutok ang issue sa 2019 novel coronavirus. Ayon sa pamunuan nito, nabawasan ng 10% ang kanilang ridership dahil marahil sa takot ng publiko sa matataong lugar bunsod ng naturang sakit. Tiniyak naman ng Light Rail Manila Corporation na mayroon na silang precautionary measures lalo na sa frontliners o yung mga nasa ticket booths. Inatasan nila ang mga ito na magsuot ng face mask at mag-sanitize palagi. Nasa 500,000 ang ridership ng LRT-1 kada araw. Samantala, dagsa pa rin ang pasahero sa MRT stations sa kabila ng banta ng nCoV.
Wala pa rin silang datos na makapagsasabi kung bumababa ang bilang ng mga sumasakay ng tren. Gaya ng LRT1, nakasuot rin ng face mask ang mga frontliner staff nito at may hand sanitizer sa bawat counter. Nauna nang sinabi ng Department of Transportation na naglabas na sila ng safety protocols bago pa man makapagtala ng unang kaso ng 2019 nCoV sa Pilipinas. Mirasol Abugadil, UNTV, News and Rescue. Nilinaw ng pamunuan ng Grab Philippines na may karapatan ang kanilang mga driver na tanggihan ang mga pasaherong nagpapakita ng sintomas ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease bilang proteksyon sa kanilang mga sarili. Samantala, bukod sa face mask at alcohol, ilan pa sa mabentang medical supplies ngayon ang infrared thermometer at vitamin C tablets na panlaban sa iba't ibang uri ng sakit. Naritong report ni Joanne. Usap-usapan kamakailan ang kumalat na post mula umano sa Grab kung saan pinagbabawala ng mga Chinese national na mag-book ng ride dahil sa issue ng 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Pero itinanggi ng pamunuan ng Grab na may diskriminasyon sa kanilang mga pasahero at nilinaw na may karapatan ng kanilang mga driver na i-cancel ang ride ng mga pasaherong nagpapakita ng sintomas ng nCoV ARD. Nagpadala na ng abiso sa kanilang mga pasahero ang Grab at binilinan ang mga driver na huwag tanggihan ng mga pasahero kahit pa mga Chinese. Kung mayroon kaming nakita na parang mayroon siyang sakit o kaya may simptomas, basta ang kwan lang, sa amin na lang ang discretion, mga driver, titingnan lang namin yung pasahero. Kung makita namin na parang ang mahina siya, may mga nag-uubo-ubo, di kaya yun, nagsisingot-singot ang yan ang mga posibilidad na pwede naming tanggihan yung pasahero. Dagdag pa ng Grab, mahigpit nilang ipinagbabawal ang diskriminasyon sa mga pasahero na maaaring maging batayan upang masuspinde o maiban sa platform ang kanilang driver. At upang maproteksyonan ang kanilang mga sarili laban sa banta ng new coronavirus, nagsusuot ng face mask ang mga driver ng Grab sa pamamasada. Mayroon rin silang baon na alcohol at hand sanitizer sa loob ng sasakyan. Samantala, bukod sa face mask, alcohol at sanitizer, nagkakaubusan na rin ang supply ng infrared thermometer sa ilang medical suppliers sa Maynila. Ayon sa kanila, maraming mga pribadong kumpanya at mga eskwelahan ang namili ng mga infrared thermometer simula nang pumutok ang issue ng nCoV ARD. Mabenta rin ang vitamin C at multivitamins. Lately, yung vitamin C or yung ascorbic acid tablet, yun yung hinahanap ng mga tao ngayon, ng mga customer ngayon. Kasi parang sa kanila, kung healthy naman, hindi naman sila infected or yung prevention, parang syempre yung prevention is better than cure, pa rin yung thinking ng mga customer natin lately. Paliwanag ng mga supplier, hindi pa rin dumarating ang mga in-order nilang protective mask mula sa China dahil hinaharang umano ito sa mga port bunsod ng mahigpit na screening sa mga pumapasok na produkto. Muli namang binigyang diin ng World Health Organization na pinakamahalaga pa rin ang paghuhugas ng kamay kaysa paggamit ng face mask, lalo na kung wala namang sintomas ng nCoV ARD ang isang tao. Just because you wear a mask, you should not neglect keeping your hands clean. Because if you touch the mask and you have droplets on the outer surface of the mask that somebody else coughed on, you could still get infected. So what is more important is actually hand hygiene. Joan Nano, UNTV News and Rescue, Manila. Naghanda na ng 2 isolation room ang Butuan City Government sakaling magkaroon ng suspected cases ng 2019 nCoV sa syudad. Mula sa Butuan City, may report si Raymond Octubre. Live. Yes, Raymond. Yes, Sherwin, andam na ang Butuan Medical Center nga mudawat og persons under investigation nga adunay sintomas sa 2019 nCoV o novel coronavirus. Sherwin, kini ang gisiguro sa kadumalaan sa BMC o City Health Office suman nagpatawag og panagtigom si Butuan City Administrator Renente de Siata niadtong Biyernes. Napulo ka Chinese national sa General Luna, Siargao Island ang ginabantayan karon sa Department of Health human makitaan og sintomas sa 2019 nCoV ARD.
nanata isolation room or gitawag to quarantine area could cater to mga to patients. Nanaputay mga personnel who could manage the quarantine area that we have in the city hospital or BMC. Sherwin, dahil limitado lang sa 2 pasyente lamang ang kayang i-cater ng Butuan Medical Center sa Caraga Regional Hospital sa Surigao City, ipapadala ng ang ibang sinususpetsahang infected ng NCOV. Handa na rin ang mga gamit at personahe sa ospital na mag-cater sa mga pasyente. Yes, nanatay mga medisina gitawag nila mong emergency purchase para magamit po na ng mga personnel nga mo atubang or mo treat sa mga suspected patient nato sa atong coronavirus. Sherwin, samantala, pinag-aaralan na ng sangguniang panglungsod ng Butuan City kung magdideklara ng heightened alert sa syudad, kaugnay na nga sa banta ng novel coronavirus. At yan munang latest, balik sa iyo, Sherwin. Maraming salamat, Raymond Octubre mula sa Butuan City. And for the news abroad, one Central American migrant died and at least 81 others were injured, including babies and children, after the open back truck they were traveling on overturned on Tuesday in the Mexican state of Veracruz, local authorities reported. Paramedics and the police were seen at the scene giving first aid to the victims. According to Veracruz Civil Protection, the victims were taken to 3 different state hospitals where they are receiving medical care. The migrants come from Guatemala, Honduras, and El Salvador. A temporary facility was set up at a children's shelter in San Andres, Tuxtla, where accommodation, food, and care was being provided to those who suffered from minor injuries but did not require hospitalization. Mexico is under intense pressure from U.S. President Donald Trump to contain mass movements of migrants, most of them from Central America, who have been crossing through Mexico on their way to the U.S. border. Central China's Hubei province was ensured smooth transport of medical supplies and living materials amid city lockdowns to curb spread of novel coronavirus, which claimed more than 400 lives across China, according to recent reports from the authorities. Kat Dumaraos has the news. As the 2019 new coronavirus outbreak continued to spread not just in Wuhan, China, but also in various countries, the Hubei province assures smooth transport of medical supplies and living materials amid city lockdown to prevent the spread of novel coronavirus. Wuhan, capital city of Hubei, on January 24th suspended its public transport service, following by other cities in Hubei with growing number of confirmed cases reported in the province since epidemic outbreak from mid-December. To ensure adequate market supply and medical supply during control period, local authorities have ramped up efforts to guarantee efficient transport, sending supplies from nationwide to Hubei. Authorities say that they have resolutely followed the first-level emergency response requiring the block of virus transmission route and the suspension of public transport, while the road transportation network and channels for emergency transportation and essential living supplies remain open. Medical workers from across China have arrived in the city to help contain virus, and essential supplies are on the way. As of today, high-speed railway has handled 1,452 passenger trips made by medical workers from nationwide. It has also delivered 25,700 boxes of medicines and protective equipment, including face masks and hand sanitizers, and 2,841 tons of living supplies. Freight Railways has transported 7,378 tons of aid supplies, according to Bao Likun, Deputy General Manager of China Railway Wuhan Group Corporation. Bao says that they have given priority to the transportation of medical aid materials, living materials, and also water, coal, oil, and gas for city operation. In addition, the transport networks, emergency materials, medical care, medical and engineering personnel, as well as enough supply of thermal coal should also be guaranteed. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue.
Instagrammers are sure to flock to a new art installation set to debut in London today. Jobic Bermas reports. A new colorful installation called Slices of Time is set to go on display in London today, Wednesday. The piece, created by French-born Tokyo-based architect Emmanuel Moreau, is made up of 168,000 colored numbers separated into 100 distinct layers dangling from fishing wire. Moreau says the round shape represents the Earth and the 100 colors represent the relationship between the past, present, and future. Slices of Time was inspired from the gallery's location, which is close to the meridian in Greenwich, from where the time is measured around the world. This is one of a group of pieces by the architect in her 100 Color series, which has seen similar exhibitions held worldwide. According to Moreau, through the colorful installation, they hope to attract London's Instagrammers and spread positive vibes. Because when people take photo, it means that they feel something, they feel that the installation is beautiful, or they feel emotion, so it's always a positive thing. And I'm very happy when people take photo and share on Instagram, and also of course with like social media, as Instagram or Facebook. People who cannot come here can discover the artwork. Visitors are encouraged to write a special date in colored pen on a round piece of paper, whether it be in the past or future, that will be displayed in the gallery alongside the installation. It's about thinking about a date, maybe in the future, maybe in the past, but what date really means something to you. The exhibition is on display at Greenwich Peninsula's Now Gallery from February 5th to April 19, 2020. Jovic Bermas, UNTV News and Rescue, London, United Kingdom. Isang doktor ang napaulat na dinukot ng mga armadong lalaki sa Hulosulu kagabi. Mula sa Zamboanga City, may report si Val Villaflor live. Yes, Val. Peles dia, Ella, patuloy na tinutukoy ng mga otoridad kung anong grupo ang kumuha sa doktor na si Daniel Moreno, isang public servant na nanggagamot sa mga kapuspalad sa lalawigan ng Sulu. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Armed Forces of the Philippines, pasado alas 7 kagabi nang pasukin ng 4 na lalaki na camouflage ang klinik ni Moreno sa Barangay Walled City, Holo. Wala nang nagawa ang doktor dahil sa matinding takot. Porsahan itong isinakay sa isang kulay pulang Tamaraw FX. Sa kasalukuyan, inaalam na ng mga otoridad ang motibo at kung may kinalaman ang bandidong Abu Sayyaf Group sa pagdukot sa biktima. Ella? Maraming salamat, Val Villaflor live mula sa Zamboanga City. Nasa 170 ang nahuling lumabag sa sabayang anti-colorum operations ng Highway Patrol Group, Land Transportation Office at Department of Public Works and Highways sa iba't ibang lugar sa Metro Manila kagabi. Mula sa Quezon City, nasa linya ng telepono si Bernard Nadis para sa detalye ng balita. Yes, Bernard. Aga sabay-sabay na nagsagawa ng anti-colorum operations ang Highway Patrol Group, katuwang ang Land Transportation Office at Department of Public Works and Highways sa 15 lugar sa Metro Manila kagabi. Ayon sa direktor ng HPG na si Brigadier General Eliseo Cruz, ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Rodrigo Duterte at PNP Chief General Archie Gamboa na tumulong ang Philippine National Police sa pagpapatupad ng batas trapiko sa Metro Manila. Tuloy-tuloy na ito dahil ito yung pronouncement ng ating presidente na inutos sa ating Chief PNP, General Gamboa, for the PNP to take an active role in the enforcement of traffic laws, rules and regulation. Kaya ito, nagkaroon ng cooperation ang LTO and the Highway Patrol Group to train our personnel para eventually all the HPG personnel will be deputized by the LTO to enforce traffic laws, rules and regulation. Kasama sa mga nahuli ay ang mga walang plate number, peke o di otorisado ng batas
Ang iba naman walang plate number ang sasakyan. Pati ang mga may blinkers at sirena hindi pinalagpas. Yung kinumpiska natin yung mga illegal attachment kasi yan bawal yan yung mga blinkers, sirens o wangwang. Ganun din yung mga walang plaka, walang rehistro, wala mismong dalang mga ORCR kahit yung mga photocopies. Gamit ang instrumento na dala ng Department of Public Works and Highways o DPWH ay tinitimbang ang mga truck kung overloaded. Sa mahigit 300 truck na ininspeksyon, 78 ang mga truck na overloaded o sobra sa timbang. 68 naman ang na-issuehan ng ticket o temporary operator's permit dahil sa sari-saring paglabag tulad ng di pagsusuot ng helmet, seatbelt o walang dalang kopya ng rehistro. 30 naman ang kinumpiska ang LED lights at commemorative plates. Ayon kay General Cruz, kasama sa kanilang operasyon, ang mga estudyante nila sa HPG at LTO bilang practical training ng mga ito na madaragdag sa kanilang persa na isasabak nila sa mga kalsada sa Metro Manila. Aga? Salamat, Bernard Dadis mula Quezon City. Isinusulong ngayon ng Bulacan PNP sa mga estudyante ang kabataan kontra droga at terorismo upang masugpo ang iligal na droga sa hanay ng mga mag-aaral. Mula sa Bulacan, may report si Nestor Torres live. Nestor. Yung araw ng Bulacan PNP ang pagpapatupad ng kabataan kontra droga at terorismo sa mga estudyante dito sa Bulacan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Emma Libunaw, layo nito na mabantayan ang bawat kilos ng mga kabataan sa loob ng paaralan. Nakikipag-ugnayan na rin ang PNP sa municipal at city government upang magsagawa ng seminar at orientation para wag may kayat ang mga ito sa bisyo at mapabilang sa makakaliwang grupo. Dadaan naman sa counseling ang mapapatunayang gumagawa ng mali sa loob ng paaralan. Kalaban talaga natin yung mga nanliling lang sa kanila nanloloko sa kanila o nag-aaya sa kanila sa masamang bisyo o sa masamang pag-iisip sa impluwensya ng mga terorista. Ang gagawin natin ngayon, kung may mga kabataan tayo, halimbawa may ma-pinpoint tayo, may ma-identify tayo na parang naiimpluwensyahan ng bisyo o kaya naman ng mga maling kaisipan, ng droga o maling kaisipan, ibibigyan natin sila ng special attention. Sang-ayon naman ang mga estudyante sa ipinatutupad ng PNP. Malaking tulong nila ito para mabigyan sila ng makapagtapos sila ng pag-aaral at magabayan. Threat po sa aming mga kabataan kasi kami po mga kabataan para po sa akin. Mabilis po kaming ma-encourage po sa mga ganito dahil na rin po siguro sa problema po sa lipunan na hindi po natin na mabilis masolusyonan. And as an kabataan po, gusto po natin mapabuti po yung buhay namin. Batay naman sa record ng Region 3 National Intelligence Coordinating Agency o NICA mula noong 2010, 3 sa mga estudyante ang namatay sa riyon na naging miyembro ng NPA. Sa ngayon, Sherwin, paalala ng PNP mas maganda na makabuo sa mga estudyante sa bawat paaralan ng mga sports activities na maaaring pagtuunan ng mga estudyante upang wag silang mapabilang sa makakaliwang grupo at maging sa mga bisyo. At yan, muna ating latest live mula dito sa Playa del Bulacan. Balik sa iyo, Sherwin. Maraming salamat, Nestor Torres mula sa Bulacan. Matapos ang 3 buwang KDR 25 Push-Up Challenge noong nakaraang taon, isang panibagong hamon ang inilunsad ni Kuya Daniel Razon ngayong Pebrero. Narito ang report ni Nina Armelio. Marami ang sumubok. Marami ang gumawa. Marami ang nakinabang. Makalipas ang 3 buwan o 70 araw ng KDR 25 Push-Up Challenge, 25 push-up kada araw sa loob ng 3 buwan. Marami ang nakatapos. Malaki po ang tulong ng
pag-i-encourage ng Kuya Daniel sa atin upang sa gayon din malagaan natin ng mabuti ang ating mga pamilya, ang ating mga mahal sa buhay. Paano natin maalagaan kung mismong yung katawan natin ay mahina? Palakasin natin ang ating mga pangangatawan upang sa gayon maitulong natin sa ating mga mahal sa buhay. At ngayon, isang panibagong hamon ang kinakaharap ng KDR Push-Up Challengers. Ang KDR Push-Up Challenge to Failure. Tinatanong nyo kasi dati, bakit 25 lang? Kaya ko pa ng mas mahaba kaysa sa 25. Or yung iba talagang mas maraming nagagawa sila. Kasi sabi ko nga, yung 25 na push-ups ay mas madaling i-survive kahit na medyo masakit ang katawan mo, hindi ka masyado nakakondisyon. But this time, ang gagawin natin ay push-up to failure. Ano ibig sabihin natin to failure? Hanggang dumating na yung point na hindi mo na talaga kaya. Yung hirap na hirap ka na at magpe-fail na yung huling-huli. Get set, go! Muli, ito ay gagawin sa loob ng 3 buwan ayon kay Kuya Daniel. Araw-araw. Hindi tayo dapat bumaba sa 25. Okay? So, ang minimum na natin ay 25. Kinakailangan natin ngayon na gawin ay to failure tayo. Pero kung halimbawa, the following day ay talagang mahihirapan ka din, it should not be less than 25. So, laging lalagpas tayo ng 25, pero to failure pa rin tayo to fail. May ilan na ring nag-umpisa ng pagpupush up to failure na sa kabila ng muscle pain o muscle sore ay may inaasahang pakinabang sa hinaharap. Gaya nga ng kasabihan, no pain, no gain. Para sa iba pang detalye ukol sa KDR Push Up to Failure, bisitahin lamang ang KDR TV YouTube channel. Ninya Armilio, UNTV News and Rescue. Okay, so walang pinipili, lalaki o babae, kailangan 25 push-up pataas. Yes, to failure. Yes. Ngayon, Aga and Sherwin, in-accept niyo na ba yung challenge na yan? Mula ngayon, na-accept na natin yan. Oh. Kahapon, inumpisahan ko na siya. Nakailan ka? Naka-30. Wow! Congrats! And then, ikaw, Aga? Mamaya pa lang. Kailangan kunan natin, para... Ikaw naman. Okay. Hayaan mo, kaya ko yan. Yes. Yun lang eh. Mga siguro ako kaya ko mga 33, 34. Yeah. 35, 36, 37, 38. Magbilang. To fail. Kaya ko magbilang. Okay. Sherwin. Yes. At yan ang mga balitang aming tinutukan at inaksyonan. Dahil sa aming pagbabalita, una ang pagkalinga sa kapwa. UNTVC News, may balita saan man panig ng daigdig. Magandang tanghali at salamat sa Diyos.